친구라 하기엔 더 가까운 것 같은데 우린 그래서 Lipit Beach for the second time around, and as you can see, unlike before, ayan, medyo may mga waves na ngayon. I think it's because of the time whatsoever, but yeah, the waves that they have right now is who would like to learn surfing, so parang beginner's wave daw ang tawag dyan sa mga waves nandyan sa likod ko ngayon. So later, tatry natin kung makakapag-surf tayo today kasi it's been a while since the last time that I've surfed, so let's see! Hello Reelsterz! So welcome back to my channel. So I have here Sir Jed or Jedster. Wow! Magbablog na yan. Tatanungin natin siya kung ano yung experience niya sa pag-surf. Kasi first time niya nag-surf ngayon at nabinyagan siya dito sa Lipit Beach. Kamusta experience? So bago yan, tignan muna natin si Dallas kung gaano siya kaklino. Tatanggalin ko yung kamay ko dito. Tapos ibabalik na ng mukha niya. So yun, napakasarap. Nakaka-high pala mag-surf. First time ko lahat dito sa Baler. Mag-motorcycle ride tour, saka lalo na tong surfing. Sobrang sarap. Ngayon kapag balik ko ng Manila, surfboard agad yung hahanapin sa mga Japan surfers. Wow! Pabalik ako dito para mag-surf. Yes, ayan. Tapos mag-build ako ng coffee racer or scramblers. Tapos maka-eco. Diba? Ayan. So invite mo sila sa Savage Society. Ayun, kung gusto niyo magpatattoo sa akin, o kung kahit sa mentor ko na si J. Collis, ayan. Visit niyo lang yung page ko sa Facebook na Savage Society Tattoo at kay J. Collis Tattoo. Alright! Thank you so much, Sir Jed. So nag-surf naman ako kanina. Mamayangin natin yung video clip kay Sir Jed. Sumuko agad yung lola nyo. Umatake na naman yung fear ko sa tubig. Pero masaya na nakapag-surf ulit ako. So, yun lang naman for now, guys. This ends our day here at Baler. So, if you like this video, please don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you!